Mabigat na daloy ng trapiko sa ilang kakalsadahan sa Santo Tomas, Pangasinan inaasahan dahil sa Foundation Day ng Bayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Inaasahang magiging mabigat ang daloy ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan ngayong Martes simula alas 5 ng umaga kaugnay ng pagdiriwang ng 118th Foundation Anniversary ng bayan. Dahil dito, naglabas ng abiso ang Santo Tomas Municipal Police Station sa mga motorista, partikular sa mga malalaking sasakyan na pansamantalang gumamit ng mga alternatibong ruta. Pinayuhan naman ang mga maliliit na sasakyan na dumaan sa mga secondary roads upang maiwasan ang pagsisikip ng trapiko sa mga pangunahing daan. Kaugnay nito, hinihikayat ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan at sumunod sa mga ipatutupad na traffic advisories upang mapanatiling maayos ang daloy ng trapiko sa kasagsagan ng selebrasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.